So ngayon gagawa tayo ng aglio olio with bacon. So after nyo magpakulo ng hot water, put the pasta with oil and salt. Tapos habang iniintay nyo yan, prepare naman natin yung garlic and the bacon. Prepare na ni mama yung garlic. So tumunog na yung timer natin, 3 minutes. Okay na yung pasta natin na. Gumagamit na shot out. So, shout out nga pala kay Miss Ibana. Kilala mo yan? Kilala mo si Miss Ibana? Oo. Siguro meron din siya mga food vlog. So, sana matikman niya to. Mapagluto natin siya sa susunod na food vlog. So, i-strain natin yung pasta. Siyempre, sayang yung mga ibang natira eh. So, hanggang sa maubos yung pasta. Ayan. Okay. Shake mo ma. Ayan. Tapos i-ano natin. Tapat mo dyan. Oh. Oh. Okay. Okay lang yan. I-ano natin ng cold water. Sige. Ano mo. Cold water. Para ano yung pinakano niya. Softness ng pasta. Ewan ko. Ibang style sa iba. Pero ako kasi ganyan eh. Oh. Yeah. So magpainit na tayo ng kawali po. So transfer natin yung pasta. Pasta? Ay, napas. Ay, tinapon. Sarap. And garlic. Chop na natin yung garlic. Pero lagyan na natin na oil yung kawali. Okay. Ganyan lang. Okay na to. Gamit natin is palm oil. Painitin lang natin. Chop tayo ng garlic. Garlic. Yung garlic kasi nakakatulong yan. High blood kayo, diabetic person, masarap yan. Yung iba pinapry lang yan tapos kinakain na. So, yan. The more the better. Kasi mas masarap kapag marami. First time matitikman to ni mga ingredients nyo, salt, pepper lang ginagamit ko. Bacon, tapos ang importante yung oil na gagamitin nyo. Pwedeng veggies oil sa pagpiprito ng bacon. Ako kasi piniprito ko muna para medyo crunchy yung bacon. Yes, sarap-sarap. Bagay. That's garlic. Anong tawag dyan? Garlic. Garlic, yes. It's garlic. Masarap yun. Sarap yan. Ito yung binili ko na olive oil. Garlic nyo, pwede na 5 cloves lang kung konti lang naman kayo. Pero kami dalawa kasi ni mama eh. And yung pamangkin ko. Kaya medyo madami na din. After nyan, yan, prepare na natin yung pepper, salt, and everything. So after nyan, siyempre, lagay na natin yung bacon. Depende sa inyo kung gaano kadaming bacon na lalagay mo. Yan nyo lang para hindi masunod. Ang sarap. Sarap yan. Hintay mo. Just wait. Okay? After nyan, luto ka na marami. Tapos chop natin. Yan, habang nag-ano tayo ng bacon. Kita nyo naman to. Ito lang, ganito lang to. So, napansin nyo, punta ko ng chopping board. Siyempre, kailangan. Minsan kahit sa bahay tayo, palit din tayo chopping board for safety din. So, depende sa inyo kung paano nyo i-chop. Pero kasi mas maganda kung tubes siya. Yan, parang dice. Para talagang labas na labas yung flavor ng bacon. After nyan, ano dito. So after nyan, habang i-chop ko to, ito yung garlic mo. Medyo fry mo na to para ano yung tapang na talaga. Yung iba kasi hindi kumakain ng garlic na hindi luto. So meron ako dito garlic powder, pepper, iodized salt. After nyan, ulit. The more bacon you have, the more delicious the pasta. Nakalabasan yan. So yan, yun dito. Stop na natin yan. Puno natin yan, transfer natin. Sirain natin. Ito nyo, medyo non-stick. Reality kasi ito eh.
Kaya tayong medyo mamahaling fry pan para hindi dumikit. Medyo nakaangat-angat tayo, bibili tayo ng gaganda-gandang fry pan. So yung first batch natin wala na. Saka isositay pa natin yun sa garlic after. So kahit medyo ano na. So yan, lagyan natin syempre yung garlic, your bacon. Damihan nyo kung gusto nyo. Tapos huwag nyo kakalimutan syempre yung olive oil. Olive oil. Okay. Yung iba gamit nila ano fresh pasta. Pero ang ginamit ko ano lang, regular na spaghetti pasta. So na pag rich kid na tayo, bibili yung fresh pasta. Alternative nyo lang naman. Kung gusto medyo dark, maganda. Mas masarap. Okay lang sumobra kayo sa olive oil kasi healthy naman yan. Rich lang. Salt. Hindi masyado tayo sa salo yun. Meron ba tayo dito? Kung gusto yung garlic talaga, lagyan na ng garlic powder. May garlic ka na slice. Lagyan mo rin ng ano para medyo mamay-amay. So medyo maingay kasi nagawa na sa'yo yung pamangkin ko. Sana matikman to ni Miss Iba na Alawi pala yun. Sikat yun. Anong mga friends ko, ako tayong vlogger, papa na tayo. Pag nilike tayo ni Miss Iba na Alawi, hahatidan ko siya nito. Pagluluto ko pa siya. Kung sino man yung first person mag-comment and mag-like, mga pampitong person, comment ka lang sa channel ko. Pagluluto kita nito, hahatid ko pa sa inyo. PM mo lang yung address sa akin, huwag na dun sa pinaka-channel. Pagluluto kita nito, ako pa maghahatid sa'yo. Ayan, siguro medyo okay na to. Ingay yung pamangkin ko. Flex lang natin to. Sana matikman ni Miss Ivana Alawi to. Tsaka nung pinaka-special friend ko. Kung nagustuhan niya to, comment ka lang. Papadalang kita. Kilala mo na kung sino. Okay na yan. Plating lang natin. So, ayan na yung output natin. Malaki. So, anong masasabi mo sa luto natin? Ano? Sarap ah. Sarap do. Hindi nga. Sarap nga. Sarap do. Kahit wala talagang sauce to. Wala. Olive oil lang yan. Sarap. Weh. Baka sinabi mo lang yan. Ito, tikman mo. Ang sarap. Baka sinabi mo lang. Yeah, sarap. Weh. Hindi nga. Mm-mm. Papasabayan kay Miss Ivana Alawi. Try nyo to. Gusto mo ba yan? Gusto rin ng bata eh. Wow! Sarap? Luto ni Tito? Sarap? Isa pa. Lapit na maubos eh. Gusto rin, di ba? Oh, so guys, yung mga pamangkin nyo, pagluto nyo ng ganito, talaga namang magugustuhan. Ano mo? Oh. Oh. Oh ah. Oh ah. Sino nagluto niyan? Sino nagluto? Tito. Sarap? Apo. With bacon. Bacon. Okay, ulit. Aglio Olio with bacon. Ulit. Aglio Olio with bacon. Sarap? Apo. Okay, good boy. Sino nagluto? Sino nagluto? Ikaw. Tito. Tito. Hey guys, what's up? So it's me, your mama's boy. So if you like my cooking video, my travel video, and my nonsense video, please like and subscribe. Thank you.